Hello guys, gawa tayo ng sweet breadcrumbs para sa mga pandesal, Spanish bread. And ito yung first ingredient. Oh, ito lang ang ingredients na ginagawa ko para mabilis. Marie Biscuit. Ini Marie Biscuit guys, pwede siya. Tapos pag wala kayong ganito, ito hand mixer lang to, hand blender. Pwede din electric, gamitin nyo. If you have, kung wala, pwede dikdikin. Ito yung mga Marie Biscuit. I-pound lang natin ito. Mas masarap ito guys kaysa usual na breadcrumbs. Yan. Check natin kung napulbo na siya. Kung gusto nyo pa mas pino, i-grind pa ulit. Madali na itong ganin. Yan siya guys. Pwede na siyang pang-roll sa pandesal at saka Spanish bread. I-store nyo lang sa airtight na cover. Ito na ang ating sweet breadcrumbs for pandesal or Spanish bread or any bread that needs breadcrumbs. Gamit lang ang Marie Biscuit. Thank you for watching. Please subscribe.